Doc, paano pumayat ng mabilis? Very common question. Makikita natin yan dyan sa ating comment sections. Maririnig natin sa mga pasyente, very common concern, iba't ibang dahilan. Yung iba, very compelling yung dahilan. Meron silang diagnosis ng bagong sakit, usually lifestyle-related disease katulad ng diabetes, high blood pressure, high cholesterol, fatty liver, PCOS, abdominal obesity na nagdudulot ng iba't ibang sintomas like masasakit na kasukasuan, nahihirapan maglakad, nahihirapan huminga. Sometimes it can be as severe as, for example, a new diagnosis of cancer, or sometimes in the older age group, magkakaroon ng memory issues. Sometimes naman it can be simple, things like inflammatory disorders, mga allergies, mga skin manifestations ng inflammation. So ano man po ang dahilan, medically or non-medically, dahil sometimes naman gusto lang mag-fit sa mga damit na isusuot po, maaring may pupuntang special occasion, kailangan mag-fit sa damit, they want to look better, they want to look good. Siguro minsan napapansin na habang tumatanda, yung kanilang pangangatawan ay nagbabago rin. So gusto nilang ibalik sa dating healthier na timbang na pangangatawan yung kanilang physique. So they ask this question. Ano man po ang dahilan, you're in the right place. I'm going to share with you the science behind ang tamang pagpapapayat, natural na pamamaraan, safe, and of course, evidence-based. Very simple concepts ang pag-uusapan natin. Ano itong mga simpleng konsepto na ito? Well, it's based on the science of pag-iimpok ng taba on one hand and pagbabawas ng taba on the other hand. So obviously, kung gusto po nating magpapayat, kailangan yung pagbabawas ng taba ay mas mangibabaw kesa sa pag-iimpok ng taba. So, what are the things that affect fat storage? Importante ditong maintindihan yung tinatawag na hormonal basis ng pag-iimpok ng taba. Meron tayong special hormone, master hormone, tawag sa kanya si boss insulin. So si boss insulin, siya ang master hormone na nagdidikta sa katawan natin na mag-impok ng taba. Marami pang trabaho si boss insulin, pero ang pinakamalaki niyang role na kailangan nating maintindihan kung gusto nating magpapayat ay siya talaga ang hormone responsible na magdikta sa mga cells ng katawan natin na gumawa ng fat, mag-store, mag-impok ng fat. The more na isi-stimulate mo si boss insulin, the more niyang uutusan yung cell na mag-impok ng taba. The less na isi-stimulate mo siya, lesser ang chance na mag-iimpok ng taba yung inyong cell kasi hindi niya uutusan yung cell. So ngayon, ang katawan ay mapupunta dun sa kabilang spectrum at yun yung gusto natin, yun ay ang pagbabawas ng taba. So kung walang pag-iimpok, and then for sure, ano po ang gagawin ng katawan? To maintain yung kanyang energy needs, kailangan niyang magbawas ng taba. So what are the things that can make insulin store fat? Well, ito yung mga bagay-bagay na makakapagpataas syempre sa kanyang stimulation. So ano nga ba yung makakapag-stimulate kay insulin? Well, these are the high net carbohydrate type of food. The higher the net carb content, the more it will stimulate insulin. Ano-ano yung mga uri ng mga high net carb food? Ito yung mga pagkain na usually made up of simple sugars, mga pagkain na kapag binawas po ninyo yung fiber content, yung kanyang maiiwan na carbohydrate content ay mataas pa rin. Ang formula ng net carb content ng pagkain is yung total carbohydrate minus yung fiber, kasi ang fiber hindi po yan na-absorb. Ang fiber idudumi lang. So we have to subtract that. So the total carbohydrate minus the fiber will give you the net carb content ng pagkain. The higher the net carb content, the more highly stimulating it will be para kay insulin. Para malaman kung ano-ano mga pagkain ito, meron po tayong food guide. So this food guide is available for download. Click nyo lang ang link below para makuha po itong food guide. Dito sa ating food guide, the sections are divided according to go, pause, tsaka stop. So parang traffic light po, Go, ito yung mga pagkain na usually low net carb ang kanilang content. And so pwede po natin silang kainin dahil hindi sila masyado makakapag-stimulate kay insulin. Yung ating mga pagkain na nasa moderate or yung pause section, pwede pa rin natin kainin pero be mindful kasi usually nagdaan sila sa proseso, so maaaring meron silang inflammatory effect. At kapag dinamihan ang kain, tataas pa rin yung insulin stimulation,
dahil some of them will have higher net carb content compared doon sa mga pagkain na nasa go section. And finally, yung stop section, just like the stop light, yung traffic light na kulay pula, ito yung mga pagkain kailangan nating iwasan kasi usually sila yung matataas ang net carb content. Remember, the higher the net carb content, the more insulin stimulation and the more na may iengganyo ang ating mga cells to store fat, to create fat. At yun ang makakapagpataba sa atin, yung pag-iimpok ng taba compared sa pagtunaw ng taba. So kung ang kakainin natin mga pagkain are belonging mainly to the low carb content, low net carb content food, yung nasa green at nasa yellow list ng food guide natin, ang mangyayari po dyan is less yung pag-iimpok and so more na papasok yung katawan natin sa fat burning. Bakit po? Dahil ang katawan natin ay may pangangailangang enerhiya. So this energy is called the basal energy expenditure. Ito yung kahit hindi ka gagalaw, kailangan siya ng katawan mong gastusin dahil buhay ka po, right? So kung tayo ay buhay, tumitibok yung puso natin, gumagana yung mga organ systems natin, katulad ng ating baga, katulad ng ating atay, kidneys, brain, lahat ng organ systems will require energy to continue to run habang tayo'y buhay. So kahit hindi kayo mag-exercise, hindi kayo gagalaw, meron talaga tayong basal energy expenditure. So kung ang basal energy expenditure ninyo ay mas mataas kesa sa pumapasok na pagkain, kesa sa insulin stimulation, ang mangyayari, magsa-start ngayon ang katawan natin to access yung mga stored energy sources natin. Dahil kailangan niya yun kailangan pa rin niya ng enerhiya, pero hindi ganun karami yung enerhiyang pumapasok. So saan niya yun ngayon kukunin? Doon sa nakaimpok, right? Meron tayong mga storage system sa katawan, nasa iba't ibang bahagi po yan. Ang pinaka-accessible storage system natin ay yung nasa atay. Pagka nag-overflow na at napuno na yon, pupunta na siya sa iba pang organ systems. Katulad ng, syempre, sa tiyan, sa bilbil, sa ating mga braso, sa ating balakang, at kung saan pa. And yung pinaka-deadly niyan, yung usually linked to disease like heart disease and later on mga comorbidities is usually yung taba na nakapaligid sa ating visceral organs, yung nandun sa may nakapaligid sa may bituka. Kaya nga po yung mga tao who have more abdominal fat, alam natin na they have more chances of developing yung mga comorbid conditions like usually mga heart attack, stroke, mga ganyan po. So, importante na itong mga excess na mga taba na ito na nasa iba't ibang parte ng katawan, unti-unting matunaw. So, kailangang mangibabaw yung pagtunaw sa taba compared sa pag-impok. And this is why it's so very important to understand yung concept ng insulin stimulation. Kasi ayaw natin na mag-iimpok ng taba. So, we need to make sure na si boss insulin, hindi natin siya iistorbohin more than what our body needs. Ngayon, meron ding mga ibang pamamaraan kung paano mag-iimpok ang katawan without even disturbing boss insulin. Although si boss insulin ang pinakamalaking mekanismo na magdudulot ng pag-impok ng taba, meron ding mga ibang pamamaraan. For example, merong tinatawag na compound na high fructose corn syrup. Ginagamit po ito dahil ito ay mura. Ginagamit itong additive pampatamis, pampagawang more palatable yung food, mas malasa siya, and unfortunately, dinadagdag ito sa halos lahat ng pagkain. So itong high fructose corn syrup matatagpuan sa mga pinaka-common na kinakain nating mga Pilipino po. Yung mga hindi nakakaalam sa ganitong healthier lifestyle, usually hindi nila alam na itong substance na ito, which actually is a poison. It's a poison because of all the damage it does to the body. So, hindi nila alam na ito ay additive. So, for example, sa mga soft drinks, for example, isa ito sa mga pinakamalaking additives. Sa lahat ng mga minatamis or anything na even healthier option pa. Kung for example, cereal, mga ganyan po. Akala natin, pinapakain natin sa mga anak natin, healthy in the morning cereal. Punong-puno po yan ng mga karagdagang sugar and usually the cheaper forms of sugar, which is usually high fructose corn syrup. The deadly thing about high fructose corn syrup ay diretso po yung kanyang pag-iimpok ng taba. Hindi na siya dadaan sa insulin stimulation, diretso siyang mag-impok ng taba sa atay at pag nag-overflow, kasi ang atay meron lamang siyang certain capacity to store fat, pag nag-overflow, pupunta na naman siya doon sa ibang organ systems like katulad ng nabanggit ko kanina, nakapalibot sa ating visceral organs, so lalaki yung ating tiyan,
magkakaroon tayo ng bilbil, pupunta siya sa ibang bahagi pa like balakang, mga braso natin, yung ating mga balikat, hanggat yung katawan natin patuloy ng paglaki. Now, the unfortunate thing about that is wala pong limit yung paglaki ng katawan natin. Although yung storage capacity ng liver may limit, pagkatapos mapuno ang liver, mag-overflow na siya sa ibang systems, wala na pong limit from here on. Kaya nakakakita tayo sa society natin ng mga morbidly obese people po. Dahil walang limit yung ating fat stores. Ginawa talaga tayong ganyan kasi it's part of a basic survival mechanism. Noong unang panahon kasi po, hindi naman accessible yung pagkain. Kung makikita natin yung history, matatandaan natin, yung mga ninuno natin, hindi naman sila nagkaroon ng access sa pagkain 24/7. Hindi katulad sa panahon natin ngayon, merong 24 hours na bukas na mga tindahan, meron tayong fridge kung saan nandyan lang yung mga pagkain na naka-impok anytime we want, kahit midnight pwede tayong kumain. Mga ninuno natin noon, they have to wait. For example, hunting season, they have to wait for kung kailan sila makakahanap na naman ng kakainin na susunod. So, yung body natin is designed to store fat para doon sa mga pagkakataon ng tagtuyot, pagkakataon na wala tayong ma-hunt ng mga animals, na wala tayong makain. So, meron tayong ganung klaseng capacity sa ating katawan. Yung technology natin, unfortunately, super bilis, mas mabilis kaysa sa evolution ng human body. Hindi ngayon alam ng katawan na sa mga pagkakataong ito, sa mga panahon ngayon, napakadali nang magkaroon ng access sa pagkain. So, andito pa rin yung old body natin kung saan may capacity tayo to continue to store fat in preparation for yung famine, yung panahon ng tagtuyot, panahon na walang makain. And our body doesn't know na pwede na pala tayong kumain anytime ngayon. So with the easy access to food, idagdag pa dyan syempre yung mga artificial food, mga fast food, mga pagkain, napakaraming additives na synthetic, mga preservatives, ganyan. All the more na nagiging harmful ito para sa ating katawan. So patuloy yung pag-iimpok ng taba, konti lang yung chance para mag-burn yung taba. Ano pong nangyayari? Patuloy na paglaki ng katawan. So kung gusto talaga nating pumayat, then we have to allow our bodies to start burning the fat. Kailangan hindi tayo mag-iimpok. Kailangan tayo ay mag-burn. At mangyayari lamang yan kung bababaan natin ang insulin stimulation, bababaan natin ang energy na pumapasok sa katawan natin more than what our body needs. And so to be able to do that, we need to go into what we call a low carbohydrate diet. Dahil low carbohydrate diet, yan ang uri ng lifestyle kung saan mababa lang yung insulin stimulation. So what we recommend is to stay below 50 grams or less of net carb per day. So yan po yung ating net carbohydrate intake for the whole day. Bilang mga Pilipino, that's our recommended range dahil po tayo maliliit ang mga pangangatawan. Sa studies sa mga ibang lahi, they can still be low carb at 130 grams. Pero para po sa ating purposes, lalo pa kung kailangan natin talagang mabilis na i-reverse yung ating mga medical conditions, we have to go low carb around that limit. Ngayon, idagdag pa rin syempre dito yung pagbabawas ng panahon ng pagkain. Kasi isa pa to sa mga bagay na nakakapagdagdag ng pag-iimpok ng taba, yung napakadalas na pagkain. Remember, every time that you eat, even if low carb yung kinakain nyo, every time that you eat, you will stimulate insulin. So, dito ngayon papasok yung science behind fasting. Yung fasting naman, this is the voluntary abstinence from food. Hindi mo ginugutom ang sarili mo, kundi voluntary mo na inilalagay ang sarili mo sa state of fat burning dahil ayaw mong mag-impok ng taba. Ang fasting ay magandang i-combo sa paglo-low carb. It's not something that I recommend that you do right away. It's best if you get into low carb lifestyle first. Do that for a few weeks. Every person is different. You can do this maybe for 2 weeks all the way to a month to 2 months hanggang masanay na ang katawan ninyo maging fat burner. Paano malalaman? Dahil hindi na po kayo ganun kadalas magugutom. And I made a video about starting the intermittent fasting, how to do it properly. Panoorin na lamang po. Pero itong dalawang ito, the combination of low carb lifestyle and fasting are very, very effective strategies kung saan mas mangingibabaw ang pagtunaw ng taba compared sa pag-impok ng taba. Yun lang kasi ang kailangan pong malaman sa pagpapapayat is to have that balance work more in the favor of fat burning. At nang sa gayon po, tayo ay
hindi na nagdadagdag ng unwanted na timbang. At pag ginawa rin natin ito na tayo fat burner, mas nagiging sensitive tayo sa iba pang hormone signaling pathways na makakatulong din sa pagtunaw ng taba. Ito yung leptin pathway. Ang leptin, yan yung hormone na nagbibigay sa atin ng senyales na tayo'y busog na. Kapag tayo ay sanay na sanay, tayo ay madalas na nag-iimpok ng taba sa pagkain ng mga high net carb food, hindi nagiging sensitibo ang katawan natin sa signaling ni leptin. Hindi natin alam na busog na tayo. So, kapag tayo ay nag-start na to tip more into the fat burning mode compared to the fat storage mode, mas magiging sensitibo ulit ang katawan natin sa signaling pathway ni leptin. And ang magiging resulta nito actually ay less tayong magugutom kasi very sensitive tayo ulit na tayo pala ay busog na. So, that's the beauty of fat burning. So, ganun lang po kasimple ang konsepto ng pagpapapayat, lalo na ng mabilisan. If you do the combination of low carb and fasting, patuloy po at kayo mag-stick sa inyong net carb allowance of 50 grams or less per day, patuloy na mangingibabaw ang pagtunaw ng taba, and in that way, mapapansin po ninyo mabilis ang magiging pagpayat ninyo. And this is a very natural way to do it. Sometimes, ang mangyayari po dyan, as you reach your target weight, ang mangyayari dyan ay unti-unti na mawawala yung mga lifestyle-related medical conditions, mawawala unti-unti ang mga maintenance na gamot. Importante to work with a doctor who is knowledgeable in low-carb nutrition and fasting para matulungan kayo to completely wean you off at ma-monitor yung journey ninyo sa pagiging healthier version of you. Doon naman po sa mga walang sakit, enjoy the journey. This is a marathon, hindi po ito sprint. It is a lifestyle. Maganda na makikita ninyo yung pagbabawas ng inyong timbang, but the more important thing is sustainability, and certainly that's very doable. Kung kailangan ng suporta, napaka-importante po ng suporta sa journey na ito, I highly recommend that you join our groups po. So, nandyan sa link sa baba yung mga grupo natin sa Facebook, mga support groups na maaari ninyong salihan para hindi naman kayo mag-isa sa journey na to. Napakaraming supportive community members na nagdaan na sa journey na ito at makakatulong sa inyo kung meron kayong mga tanong o kailangan nyo lang ng cheering squad. Andito kami to help and support you po. For more tips on more holistic wellness, panoorin po yung mga ibang videos natin dito. Follow us din po sa Facebook, join our various groups, join our challenges, and take advantage of yung mga free resources po natin. Lahat yan mahahanap sa levelupwithdriris.com. I wish you holistic wellness, level up po lagi.